So for week 7, LC1 transforming quadratic functions defined by y is equal to ax squared plus bx plus c into the form y is equal to a times x minus h squared plus k, which is yung tinatawag natin vertex form. Doon sa week 1, yung ax squared plus bx plus c, yan yung tinatawag natin standard form ng quadratic equation. Now, yung equation na yun, o yung function na yun, quadratic function na yun, i-convert natin into a vertex form. So, ba't natin i-convert sa vertex form? So, ginagawa natin yung kapag nag-graph tayo, mas madaling mag-graph kapag yung quadratic equation mo nasa vertex form. Kasi ay ma-identify mo dito sa vertex form. Ano yung vertex, ano yung coordinates ng vertex ng isang quadratic equation? Ano yung vertex ng isang graph ng quadratic equation? So, using these two variables, makikita mo ano yung vertex. So, kung mahanap mo yung vertex, madali pa na lang mag-graph. Tapos, identify mo na lang kung nag-open siya upwards or downwards. Makikita mo din yun, depende kung anong sign yung A. So, kung positive yan, yung graph ng quadratic equation mo o functions mo, pataas. Kapag negative yung A mo, yung value ng A, yung graph ng quadratic functions mo, pababa. From vertex, pababa. So una, pag-aralan muna natin paano kino-convert yung isang quadratic functions into a vertex form. So yung unang step dyan is, i-group mo muna yung mga terms na may mga variable na x. So x squared minus 6x. So, yan yung first step. I-parenthesis mo muna, o pagsamahin mo muna yung mga terms na may x squared minus 6x. Next is, gagamit tayo ng completing the square para maging perfect square trinomial yung nasa loob ng parenthesis. So, what we will do is, i-divide natin ito sa 2, tapos yung quotient mo, i-multiply natin sa sarili niya. So, yan. I-divide natin sa 2. Tapos, i-squared natin. Pemdas. So, nasa loob mo ng parenthesis. So, magiging tama? Negative 6 divided by 2, that is negative 3. Tapos yung negative 3 is squared natin. So, ibig sabihin yan, yung negative 3, multiply mo sa sarili niya ng 2 beses. So, negative 3 times negative 3, that is 9. So, anong gagawin natin dun sa 9? So, yung 9 na yun, i-add natin dun sa may parenthesis natin, dun sa loob ng parenthesis. So, magiging so, yung nakuha natin dun sa half nung negative 6 at saka pag binultiply mo sa sarili niya yung half nun, makukuha natin yung 9. So, i-add natin yung 9. Now, nagdagdag tayo ng 9. So, basically, yung x squared minus 6x plus 8, dinagdagan mo ng 9, tama? So, hindi na siya yung original equation natin. So, kailangan, kung ano yung dinagdag natin, yun din yung ibabawas natin. So, kailangan natin mag-subtract. So, ano yung number na isusubtract natin? Yung number na isusubtract natin is makukuha kapag, if you could notice, nung nag-parenthesis tayo, merong number dito na hindi lang nakalagay, yung value ng A, yung nasa labas ng parenthesis. So, yung nakalagay dito will be just 1. Kung 1 na kasi hindi na nilalagay, inuulit na. So, you have positive 1. So, yung positive 1 na yun, yung A na yun, yung value ng A, i-multiply mo sa dinagdag mo sa loob ng parenthesis. So, 1 times 9, that is 9. So, 9 din yung ibabawas mo. So, 1 times 9, that is 9. Next. Now, if you could notice, yung x squared plus 6x plus 9, that is a perfect square trinomial. Ibig sabihin, pwede ko siyang i-factor. Or pwede ko siyang
O yun muna yung gawin natin. I-factor muna natin siya para makita natin ano yung itsura. And then, i-simplify natin yung dalawang constant term sa labas ng parenthesis. Yung 8 minus 9, that will give you negative 1. Now, doon mo malalaman sa may factors na perfect square trinomial yung x squared minus 6x plus 9 kasi yung factors niya magkamukha. Yun yung gusto natin mangyari, dapat magkamukha yung factors nila. So, yung factors na yun, since magkamukha sila, pwede ko silang i-write. Tama? Dalawang x minus 3, pwede kong isulat ng x minus 3 squared. Yung dalawang yun, pwede kong isulat ng ganun. Now, kung mapapansin ninyo, nasa vertex form na yan. Yung a natin, yung nasa labas, yung a natin yung nandito, which is yung 1. So, you have a, which is 1. Yung h natin, yung magiging value niya is yung kabaliktaran ng sign nung nasa loob. So, kung x is x minus 3, yung h mo, kabaliktaran ng sign, magiging kabaliktaran ng sign nung nasa loob, positive 3. So, in case na yung nasa loob is positive 3, yung value ng h mo would be negative. Parating kabaliktaran ng sign. So in this case, yung nasa loob ng parenthesis is negative. Therefore, yung h mo will be positive. And then, yung k natin, as it is, kung negative yung negative 1 nasa labas, o negative yung sign niya, negative din yung k. So negative 1. So in case na this is positive, yung k mo, positive din. Dito lang nagkakabaliktad sa loob ng h o sa loob ng parenthesis. Kung negative yan, yung h mo positive. Kung positive yan, yung h mo negative. Dito sa k, as it is, kung positive, positive. Kung negative, negative. In this case, negative yung 1. So therefore, yung k natin negative din. Negative 1. So ganyan yung pagsasolve ng a, h, at k. Ganyan siya tinatransform from quadratic function into a vertex form. So yung h at saka k, pwede mo siyang isulat into ito yung mauna, yung h and then yung k. Yan yung coordinates ng graph mo. Kapag ginraph mo yung x squared minus 6x plus 8, yan yung vertex niya, 3 minus 1. So hahanapin mo sa may Cartesian plane, nasan yung 3 minus 1. So next, let's try yung letter B. Work in. Yung mga sign dun sa first given, yung mga sign ng mga terms, pinalitan ko. Yung positive x squared, pinalitan ko ng negative x squared. Yung negative 6x, pinalitan ko ng positive 6x. Yung positive 8, pinalitan ko ng negative 8. So, titignan natin anong pinagkaiba sa solution sa kabila. Doon sa nakunan. So, first step, same. Pagsamahin natin yung mga terms na may x o variable na x. So, you have yan, pagsamahin muna natin yung mga terms na may variable na x. And then, yung negative sign dun sa may x squared, kailangan natin i-factor out. So, magiging yan. If you would notice, nung finactor ko yung negative sign, yung x squared naging positive na, yung positive 6x naging negative. Kasi kung ibabalik mo yung negative sign dun sa loob, negative times positive x squared is negative x squared. Negative times negative positive. So basically, ito at saka ito parehas lang nung finactor out ko yung negative sign.
So remember, kung hindi mo nakikita, meron kang 1 dito. Hindi lang nilalagay ka ng 1 dyan. Next. Anong gagawin ko ngayon doon sa loob ng parenthesis? So titignan ko yung linear term, yung negative 6. I-divide ko yan sa 2, tapos i-multiply ko sa sarili niya kung ano makukuha. So magiging i-divide ko sa 2, yung negative 6, i-divide ko sa 2, tapos i-multiply ko sa sarili niya. So magiging negative 6 divided by 2, you have negative 3. Tapos negative 3 times negative 3, you have 9. So yung 9 na yan, siya yung dadagdag ko sa loob ng parenthesis. So magiging now, same sa ginawa natin before, nagdagdag ka ng 9, dapat meron ka din dapat ibabawas. Ang tanong, ano yung number na ibabawas mo? So yung ginawa natin kanina, yung nasa labas, i-multiply natin to sa constant term na dinagdag natin. Itong negative, itong nasa labas, yung negative 1, i-multiply natin sa 9. Tapos yun ang dadagdag natin doon. So negative times positive 9, that's negative 9. So, magbabawas ka ng negative 9. Kanina kasi, doon sa given, sa first given, positive 1 yun nandun sa labas. So, positive 1 times 9. 9 yung idadagdag. This time, negative yun. So, negative times 9. Negative 9 yung idadagdag. Next. So, yan ang pinagkaiba, yung part na to. Itong part na to. Yan yung pinagkaiba doon sa given sa number, sa letter A kanina. So you have y minus x squared 6x plus 9. And then you simplify this. Okay. Yung dalawang negative sign magiging plus sign. Now you simplify. Now makikita natin perfect square trinomial na yung nasa loob ng parenthesis. Pwede mo na i-factor. So magiging and then this is positive 1. Now, yung x minus 3, yung dalawang x minus 3, pwede ko na pagsamahin, pwede ko maging yan. So, now, if you could notice na sa vertex form na siya. So, pwede ko na identify yung values ng A, H, at saka yung K. So, yung value ng A natin, yung value ng A would be negative 1. Yung may 1 ka dito kaya yung nilalagay. So you have negative 1. Then you have H at saka yung K. So yung H natin, since negative yan, dito magiging positive siya. So magiging positive 3. Yung K natin magiging positive 1. Or kahit pag mo nilagay yung positive sign, 1 na lang. So kung gagawa ka ng coordinates para sa vertex, yung vertex would be 3, 1. So yung pino-point out ko lang dito is yung step na yan. This part. Ito lang yung gusto kong bigyan ng emphasis. Na kailangan mo multiply yung term dito sa labas doon sa constant term para malaman mo kung ano ibabawas yung number.
So, negative times positive 9, yung ima-minus mo will be negative 9. Kung positive to, halimbawa kung walang sign. So, you have positive 1, yung hindi na nakikita 1, hindi nilalagay. Positive 1 times 9, this will be positive. So, kung negative to, negative 1 times positive 9, this will be negative. Again, yung 1 na yun, hindi mo na nakikita kasi ino-omit na yun kung 1 lang yung value. So, kung minsan, hindi na natin nakikita yan. Negative na lang agad yung nilalagay. So, kailangan mo multiply yung number dito dun sa term sa loob. O, kailangan mo multiply yung number na to with 8 dun sa constant term para malaman mo kung ano yung dadagdag. Doon mo nakukuha ito. Nakukuha mo yan kapag multiply yung 8 dito sa constant term. Doon mo nakukuha yan. Multiply mo ito dyan. Tapos yung product, yun ang ilalagay mo dito. Okay, next, letter C. So sa letter C, we have y is equal to 2x squared minus 4x plus 5. So again, yung gagawin natin dyan is ilalagay natin sa loob ng parenthesis yung 2x squared plus 4x, yung mga may variable, ipaparenthesis natin sila. So yeah. Yeah. Next, ipa-factor out natin yung kasama ng quadratic term, yung 2. Ipa-factor out natin yan. Yung mga nasa loob, hahanap tayo ng number na pwedeng gamitin para ma-factor yun. Kasi kapag nag-completing the square tayo, advisable na yung coefficient ng x squared is positive 1. So, ipa-factor natin yung 2. Ipa-factor out. So, you have 2x squared minus 2x. Yan. So, mapapansin ninyo, yung 4 naging 2 na lang. Kasi kung titignan mo, if I'll try to bring this back inside the parenthesis, 2 times 1, that is 2 times x squared, that is 2x squared. 2 times 2x, that is 4x. So basically, ito, tsaka ito parehas lang. Pinactor out ko lang ito. Next, same procedure, yung kasama ng linear term na x, yung negative 2. I-divide natin sa 2, tapos yung quotient nun, i-multiply natin sa sarili niya. So magiging so yung term na yun, i-divide natin sa 2. That will give you negative 1, tama? Negative 2 divided by 2, that's negative 1. And then i-squared natin. So, that means, i-multiply natin yung negative 1 sa sarili niya ng 2 beses. So, negative 1 times negative 1, that is positive 1. So, ibig sabihin, positive 1 idadagdag natin doon sa loob ng parenthesis. So, magiging y is equal to 2x squared minus 2x plus 1 plus 5. So, nagdagdag tayo ng positive 1 doon sa loob ng parenthesis. So, ibig sabihin, magsusubtract din tayo. Now, ano yung number na isusubtract natin? So, paano makukuha yun? So, ang gagawin natin, yung value ng a, i-multiply natin doon sa constant term sa loob ng parenthesis. So, eto, i-multiply natin dito sa 1. So, 2 times 1, that is 2. So, ibig sabihin, 2 yung idadagdag natin dito. So, this will be 2. So, para makuha yung idadagdag na number dito, i-multiply mo yung a doon sa constant term sa loob. So, 2 times 1, that is 2. So, 2 yung ilalagay mo dyan. So, halimbawa, this is 4. Halimbawa, this is 4. Halimbawa lang, 4 yan. Para makita lang ano yung gagawin. Halimbawa, 4 yan. So, ang gagawin mo, multiply mo yung 2 dito sa 4. 2 times 4, that is 8. So, ibig sabihin, 8 yung ilalagay mo dyan.
Or, halimbawa, this is 10. Halimbawa, 10. So, 2 times 10, that's 20. Ibig sabihin, 20 idadagdag mo dyan. So, in this case, yung dinagdag natin is 1. So, 2 times 1, that's 2. So, therefore, 2 ilalagay mo doon. Next. Now, let's try to simplify. So, yung x squared minus 2x plus 1, that is a perfect square trinomial. So, pwede kong i-factor ng dalawang magulong factor. So, magiging x minus 1, x minus 1, and then 5 minus 2, that is positive 3. So, kung mapapansin nyo, magkamukha naman yung x minus 1, yung dalawang factor. So, pwede ko nang pag-isahin. Tama? X minus 1 squared. Ibig sabihin nun, dalawang x minus 1. Saan nanggaling yung dalawang x minus 1? Nanggaling siya dito, pag finactor mo. So, always, pag ginawa mo siyang perfect square trinomial, parating magkamukha yung factors niya. Next. Ngayon, pwede mo nang ma-identify ano yung values ng A, H, at saka ng K. So, yung A natin will be 2. Yung H natin, kabaligtaran ng sign ng 1, this is positive 1. Yung K natin will be, as it is, positive 3. So, yung vertex will be 1, tsaka 3. Yan yung vertex. Now, last example para sa transforming quadratic functions defined by y is equal to ax squared plus bx plus c to the form y is equal to ax o a times x minus h squared plus k, yung vertex form. So, same procedure, ipaparenthesis natin yung mga terms na may para-parehas na x. So next, after nun, ipa-factor out natin sa loob ng parenthesis yung negative 3. So magiging now, if you could notice, nung nilabas ko yung negative 3, yung 24 naging negative 8. So, tignan mo, ibabalik natin yung negative 3 dun sa loob. Negative 3 times x squared, that is negative 3x squared. Negative 3 times negative 8. Negative 3 times negative 8, that is positive 24x. So, basically, ito, at saka ito parehas lang. Ganyan pag ipa-factor ka ng negative sign. Pag nilabas mo yung negative sign, pag naglabas ka ng negative sign, sa loob ng parenthesis, yung mga signs nila mapapalitan. So, from negative, magiging positive. From positive, magiging negative. Pag nagpa-factor out ka ng negative sign. Kung positive sign yan, hindi magbabago yung sign ng mga nasa loob. So, negative 3 times x squared, it's negative 3x squared. Negative 3 times 8x squared. So, negative 3 times negative 8, that is positive 24. So, that 2, tsaka ito parehas lang. Again, ba't natin pinafactor out yung negative 3? Kasi it's advisable na yung numerical coefficient ng x squared is 1. So, kailangan i-factor out yung, kung ano man yung kasama niya, kailangan i-factor out. Next. Next would be, kukunin natin yung term ng linear term. O kukunin natin yung numerical coefficient ng linear term. I-divide natin sa 2. Tapos, i-multiply natin sa sarili niya. Kung ano man yung magiging quotient. So, yung negative 8
Yung negative 8, i-divide natin sa 2. Tapos, i-square natin. So, negative 8 divided by 2, that is negative 4. So, negative 4 times negative 4. Ibig sabihin yan, dalawang negative 4. May multiply mo sa sarili niya. So, negative 4 times negative 4, that is positive 16. So, ibig sabihin, magdadagdag ka sa loob ng parenthesis ng 16. So, you have negative 3 x squared 8x plus 16 minus 42. Well, syempre, nag-add ka dun sa loob ng parenthesis, magma-minus ka din. Mag-add siya, magma-minus. Ang tanong, anong number yung ima-minus mo dun? So again, paano nakukuha yung term na ima-minus? Yung a, i-multiply natin dito sa may constant term sa loob. So negative 3 times positive 16. Negative 3 times positive 16, that is negative 48. Tama? Negative times positive, negative. So 3 times 16, 48. Next. So yung dito. Tama? Negative 3 times positive 16. Magkaiba yung sign. So therefore, negative yung product nila. Next. So, y. Okay. Now, kung mapapansin ninyo, yung nasa loob ng parenthesis is a perfect square trinomial na. Now, ang tanong, paano ko nakikita agad yung factors nung number na nasa loob, nung trinomial na yan? So, this is x. Ano magiging sign sa loob? Depende kung anong sign ito. Kung negative yan, ibig sabihin, negative din yung mga sign sa loob ng dalawang parenthesis. O ng mga factors. Kung positive yan, positive yung dalawang yun. Kung negative, negative yung dalawa. Next, anong number ilalagay ko doon? Yung number na ilalagay ko doon dapat magkamukha. So mag-iisip ako ng number na pag minultiply ko sa sarili niya, lalabas yung 16. So ano yung number na yun? Ano yung number na pag minultiply ko sa sarili niya, lalabas yung 16? So that will be 4. Dapat magkamukha. So 4 times 4, nakukuha mo yung 16. So kung 25 yan, 5 times 5 para makuha mo yung 25. Halimbawa, 25 yan. Kung 25 yan, mag-isip ako ng number na pag minultiply ko sa sarili niya, nakukuha ko yung 25. So that is 25, 5 times 5. So 5 yung lalagay ko doon. But in this case, 16. So mag-isip ako ng number na pag minultiply ko sa sarili niya, nakukuha ko yung 16. So that is 4. So 4 times 4, 16. Next, yung nasa labas. Negative 42. So yung dalawang negative sign na yun, pwede ko nang palitan ng plus sign. Plus 48. Now, we simplify. Di ba magkamukha na yung x minus 4? So pwede ko nang pagsamahin. X minus 4 squared. And then, negative 42 plus 48, that is positive 6. Lagyan natin ng positive 6. Tama? X minus 4 raised to 2. Kasi magkamukha lang naman yung dalawang yun. Yun din yung ibig sabihin niya. Dalawang x minus 4. Now, we can identify ang value ng a. A natin is negative 3. Yung h, kabalikaran ng sign. Kung negative 4 yan dito, positive 4. And then yung k, which is 6. So yung vertex would be 4 at saka 6. So again, I just want to emphasize
Kasi before sa high school, dito din ako nagkakamali. So, ano nilagay ko dito, yun yung nilalagay ko dito sa labas. Hindi ko naman multiply dito. So again, i-multiply mo yung 16 dito sa value mo sa labas para malaman mo kung ano yung ilalagay mong number dito. So negative 3 times 16, negative 48. Para natin mong gagawin mo. Pag may special kung may negative ka dito, kailangan mong i-multiply para malaman mo kung ano ilalagay mo dyan. So, itong part na ito gusto kong emphasize kasi dyan ako nagkakamali before. Now, general addition,